yung tamang process ng pagsuot ng wig para hindi siya masira. Wow! Di ba ang ganda? Ayan sa likod. Tagal kasi itong tumating mga sisi, 15 days. Pinakamatagal. Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, mag-unboxing tayo ng Fordeal. So, naipon na. Ayan, so, ayan. So, makikita niyo yung date. Dumating pa siya nung September 29. So, ngayon lang ako may time na mag-open. Ayan guys. Kung sa Pilipinas merong Shopee, dito sa Saudi merong Fordeal. Open natin guys. Titingnan natin kasi diba usong-uso sa Shopee yung pag-open mo walang laman. Pero dito naman sa Saudi, ilang beses na ako nag-order. Wala namang ganun. Wala namang nangyari na ganun. Yung nakikita ko sa YouTube na pag-open nila ng, for example, yung cellphone. Pag-open nila, walang laman yung box. Pero dito, hindi naman siguro. Ayun. So, nakalimutan ko na nga yung laman nito eh. Madali lang umorder guys, pero maghintay ka lang ng 15 to 20 days bago siya ma-deliver. Sarayin na natin yung plastic. So, ayan guys. Wow! So, ayan po yung mga order ko. Kasi lang mga may kasama pa siyang bubble plastic para safe yung laman niya sa loob. Tapos para hindi siya masira. Good for deal. So, meron pa siyang kasamang envelope. Thank you. Nakalagay thank you. Thank you letter. Thanks for choosing Fordeal. We are dedicated to provide you with various high-quality products. Diba? You can get bonus to your Fordeal balance account when you comment on your received items. Further, if you have more questions, please feel free to contact us. So, ayan. Meron daw cash bonus, cashback. Write your review. Check your cash card. Ayan. Meron silang kasama card. Tapos ito yung list ng order. Meron silang shopping list. So, titingnan na natin guys yung ating mga order.
Diba? Ang ganda niya. Butterfly necklace. So, butterfly necklace. Iba-ibang kulay yan, guys. See? Iba-ibang kulay siya. Ayan. Kulay yellow. Anong kulay ito? Parang black. Tapos, meron siyang color green. Ayan, may color green din. Necklace to mga sisi. Tapos, merong color pink. So, dalawa na yung pink ko. Oh. Bali, 3 na siya. Yellow, meron ding yellow, guys. Puro necklace to. So, kung yan. Necklace, butterfly necklace. Yan, mga sisi. So, next. Yan, para sa wig ko. Ayan. Para sa wig. Nag-order ako nito para sa wig. Hindi ko siya masyadong ginagamit yung wig. For the week. Tapos ito naman, nakita niya yung ano, yung sa may, yung sa kilay, parang tattoo. Hindi ko pa siya na-try, pero gusto ko siyang i-try, mga sisi. Ayan siya. Iba-ibang korte siya. Ayan. Ayan. So, nag-order ako ng 5 pieces. Dito. Ang dami ko palang order. Ayan, meron pa siya. Butterfly necklace. So, what is this? Necklace din. Mga sisi, diba? Ang ganda. Passion, mga sisi. Passion lang to. Tapos may kasama siyang hikaw. Try natin yung hikaw. Ang laki. Diba ganyan siya? Shoot mo lang. Diba? Diba mga sis? Ang laki, diba? So, yung isa pa. Isa pa, guys, try natin. Diba, nakita nyo, kasya yung dalawang hiko. Ang laki na kasi ng butas ng tenga ko. Tapos ganyan. Maganda siya. Pero kaya lang, ano lang to, passion lang to, hindi siya tunay. Diba? Sabi ko mga sis. Diba? Oh, ganyan siya. Malaki. Pang party-party, mga sisi. Yan yung necklace niya, mga sisi. Ang ganda-ganda niya. Promise. O, diba pang party-party? Diba? Ang ganda. Mga sisi. Ayan siya. O, pang party, diba? So, meron din akong in-order na emoji slipper. Emoji slipper, mga sisi. So, meron siyang, diba? Diba, smile. Tapos, meron din may heart. May heart yung eyes niya. So, yun lang. Nice, diba? Ang ganda. Satisfied talaga ako sa Fordeal. Ang ganda ng maganda yung ano nila, pag-process nila ng mga order. Safe talaga, tsaka walang mga damage. Diba? Ayan. So, bali, ang quintas, ito yung isa, guys. Nagandahan kasi ako talaga. Ang ganda, promise. Diba? Tapos yung isa, ito yung isa.
kulay blue naman siya. Ayan. So, ito kanina, meron siya, ito plain blue at saka white yung ano niya. Ayan, white yung pearl. Ayan. So, diba? Ito naman yung isa. Ayan. Diba ang ganda? Yung isa kanina, meron siyang red, tapos green. Meron siyang red, tsaka green. Ayan. Ito yung hikaw niya. Ayan yung hikaw niya, guys. Meron pang necklace. So, meron din akong nakuha na mascara. Ayan, mascara. High definition. Ayan, mascara. So, sana maganda siya. So, meron din akong na-order na meron din akong na-order na meron din akong na-order na what is this? Para sa lagayan ng sabon. So, lagay mo ito dyan. Para didikit siya sa may ano, sa may pader. Ayan. Diba? Dikit mo siya dyan. Tapos, ipasok mo lang ito. Ito may ilalagay yung sabon para kapag may tubig siya, tapon na yung tubig dito. Ayan. Hindi siya yung mabababad sa tubig. Diba? Guys, ganyan. So, next. So, dalawa yung nakuha ko. Diba? Wala siyang damage. Kahit babasagin. Next naman is, what is this? Grabe, ang dami ko nakuha ng necklace. Ganda kasi eh. Earrings, may earrings din. Ayan, earrings. Tape for the wig. Sticker naman to para sa kitchen. Diba guys? Sticker. Tapos meron din akong na-order na wig. O, diba? Ayan siya. Guys. Ganda. Diba? Meron siya. Di ba para talaga siyang buhok? Guys, ano siya? Parang natural na buhok. Ang lambot-lambot. Ang ganda. Di ba? Gusto ko to. Di ba? Ganda-ganda. Nakita niyo yun sa vlog ko, yung blondie hair, tapos yung maiksi yung buhok. Ano lang yan mga sis, wig. Ang lambot niya. So, hindi ganito yung tamang pagsuot ng wig mga sis ya. Kailangan yung buhok niyo sa loob, ipopony niyo siya, tapos lalagay niyo siya ng hairnet. Ayan. Ah, diba? Bagay ba? Gulo-gulo. Ang lambot ng hair niya, para siyang natural hair. O, diba? Pwede siyang suklayin. Pwede niya yan suklayin. Diba? Ang ganda. O, diba? Mga sisi. So, isin na natin. Hindi ganun yung tamang pagsuot ng wig, ah. May tamang process ng pagsuot ng wig para hindi siya masira.
Di ba ang ganda? Oh. Ayan sa likod. Madami nagtatanong sa akin kung meron daw akong pinapa-order na wig. Matagal kasi pwede naman kayong mag-order, kaya lang matagal. Dun lang sa willing, alam niyo naman kayong mga ibang customer ko, apurang mag-order. Matagal kasi itong tumating mga 15 days. Pinakamatagal na yung 20 days. Ayan. So, ayan siya, may lagayan siya, hairnet. Para hindi siya masira. Tapos, meron siyang free na, ayan yung nilalagay sa loob. Kailangan iikot nyo, iponin nyo yung buhok nyo. Pero kasi ako, yung sa akin, mahaba. Kapag inikot ko siya sa likod, nakabukol siya dun sa likod. Kaya napansin niyo yung iba, yung mahiksi yung buhok. Mas madali kapag mahiksi yung buhok nyo. Ayan yung lagayan niya. Ang dami ko ng wig. Wala na akong lagayan. Mga sis. So, sa Fordeal ko din in-order yun. Yung mga wig ko. Next day, pag kami time ako, i-babalag ko yung mga wig. Mga wig ko na yun. Papakita ko sa inyo, guys. So, ayan. Meron siyang tape. Pag nagsuot kayo ng wig, lalagay nyo siya ng tape para hindi siya nahuhulog. Ayan. So, first one. Sticker din para sa dingding, sa bahay. Ganun din to. Ito naman. Ayan. Ito naman para sa kitchen. So, diba, ang hirap maglinis kapag kayo may mga tilansik ng mantika, tapos yung may mga, pag nagluluto ka, diba, madaming tilansik. Ayan, adhesive, transparent, tapos sa mga tiles, ididikit mo siya sa tiles, tapos kapag ka natalansikan siya ng mantika, punasan mo lang, mabilis lang siyang linisin. Hindi ka mukha sa mga tiles talaga, ang hirap alisin. So, ayan, parang plastic siya, ididikit mo siya sa transparent to. Tapos ididikit mo siya sa dingding, sa mga tiles. So, pag nilinis mo, mabilis na lang. Ayan siya, guys. Tapos meron ding cream. Yung nakikita nyo sa sa Facebook, yung may mga pimples, tapos lagyan mo siya ng cream, nawawala. Actually, ito yung ginagamit ko dito. Maitim to eh. Ginagamit ko yung mga cream. Galing sa Fordeal. Tapos ito naman, para din to sa kitchen. Ayan. Ididikit mo siya sa kitchen. So actually, namili ako nito para sa bahay ko sa Pinas. Ito yung gagamitin ko. Ang ganda kasi niya, lalo na yung sa yung ito, or kaya yung gold. Diba? Hindi ito nasusunog. Maganda siya. So, diba, ang laki ng bubble plastic bubble niya. Next naman natin, Fordeal din to. Hair moistening effect. Straightener, plancha sa buhok, guys. So, meron ding
aloe vera lip shiner. Ayan. Aloe vera to, guys. Ayan, mga aloe vera, mga sisi. Ayan, aloe vera po. Ang dami kong in-order na aloe vera. Ayan. Aloe vera. So, diba? Ang dami. Ayan. Ito naman, para sa pag-vlog ko. Ayan. Para sa pag-vlog. Ganyan. Ikot mo lang siya, mga sisi. Ganyan siya. Stand. Diba? Pwede siyang hindi ko siya naigpitan. Igpitan nyo siya dito. May ipitan yan. Parang miktet. Hindi siya mahulog. Ayan. Pwede siyang ganyan. Ayan siya, ganyan. O, diba? Pwede nyo rin siyang ipatayo. Ganyan lang mga sis, diba? Para sa vlog ko, kaya ako siya binili, ayan. So, kailangan ipitan nyo. Guys, ayan. So, yan. Puro aloe vera. Ang dami kasi naghanap sa akin ng aloe vera lip shine. Ang dami mga sisi. Yan. So, tapos may isa pa. May isa pa siyang. Kasi actually, nakalimutan ko na yung mga order. Long dress. Diba? Ang haba. Sukat natin. Sukat natin mga sisi. Sexy dress. Ayan siya. Ang laki. O, diba? Kailangan siyang i-repair. Parang kondoble lang siya. Ayan. Ayan yung kanyang. Tapos may hiwa siya dito. Ayan. Meron dito. Ayan siya, ganyan siya. Ang cute naman sa dulo, diba?
Para kang... Diba? So, yun lang guys. Tapos na tayong mag-unboxing. Ayan lang mga sisi. Thank you for watching. Please subscribe to my channel. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe. Thank you. Bye-bye.